Hey guys, magandang hapon. For today's video guys, testing natin yung bagong makina na bili namin. It's me. Ito guys, oh. Wait lang. Kasi ipapakita ko to. I'm good. Honda GX430. Ito yung bagong labas na Honda guys. QBT to guys, or ano to? High speed. High speed yung kinuha ko kasi wala nang ibang walang low speed eh. Saka din ako magpapalit ng montahe. Guys, buksan natin. Bukas na to guys kasi pina-assemble ko na tong governor nito eh. Oh, may governor. May mayor ba yan? I-testing natin ulit. Di pa nakabit yung tambutso nito eh. Kakabit mo. Unitin mo na. Yan guys. Okay guys. Honda. Ilang kilo yan, Doy? Hindi ko alam eh. Mga 25, ganun. Mga ganun, 30. 30 kilos. Ay, ano muna natin? Alis ka muna dyan kasi i-ano natin. Ito ata yung bagong labas. Or 30. Honda. Tumataging ting na 35,000 guys. 900. Ito yung sa tambutso. Ganda ba, Doy? Ganda. Quality. Quality din yung presyo guys. Kakabit natin yung ano. Sa do exam to nabili guys. Taas na kaya ito. Masalit dyan. Yan. Maliit pa dyan. Ayun. Kuha yung isa. Yun na. Mahaba na yan. Hindi edit ko. Hindi na maputol-putol. Ulam natin, ano? Gantihan na rin guys. Kaya ba? Ano? Guys, yan na guys, salamat. Na-testing na natin. Solid guys, solid. Ganda. Sinabihan mo kasi maganda.